Masyado akong mayabang at mapanlinlang. Isang araw, nasa gubat ako at nanguhuli ng mga hayop. Bigla na lamang dumating ang diwata ng kagubatan. Walang awang prinsipe. Hindi mo dapat tinrato ng ganito ang mga hayop sa gubat. May karapatan din silang mabuhay katulad mo. Hindi nilikha ng Diyos ang magandang kalikasan para sirain mo lang. Ano bang kasalanan nila sa'yo? Wala kang galang makipag-usap sa akin. Hindi mo ba alam kung sino ako? Ako ang prinsipe ng kahariang ito. At sa akin ang gubat na ito. Bawat puno, bawat hayop, at lahat ng nakikita mo ay sa akin. Baliw na prinsipe, pag-aari ng Diyos ang kalikasan. Diyos ang may likha ng mundo, hindi ikaw. Kaya wala kang karapatang pumatay ng mga inosenteng hayop. Tama na, Sasat. Tumabi ka dyan. Bigla na lamang, lumaki ng husto ang diwata ng kagubatan. Natakot ang prinsipe sa kanyang nakita. Hambog na prinsipe, sinusumpa kita maging isang palaka. Hahabulin ka ng mga ahas at gagawin ka nilang pagkain, tulad ng ginawa mo sa kaawa-awang usa. Agad naging isang nakakadiring palaka ang prinsipe. Oh, anong ginawa mo sa... anong ginawa mo sa akin? Parawa mo na, mahal na diwata. Patawarin mo na ako. Ipapangako kung hindi ko na sisirain ang kagubatan. Magiging mabuti na ako sa mga hayop. Sige na, patawarin mo na ako. Marahil na pagtanto mo ang iyong kamalian, pero kailangan mo pa ring maparusahan. Bibigyan lang kita ng isang kondisyon. Opo, mahal na diwata. Koka, tatanggapin ko ang kondisyon. Kailangang makahanap ka ng prinsesa na walang respeto sa mga kawawang nilalang at kumbinsihin siyang maging mabuti sa iyo. Kung magawa mong mabago ang kanya ugali, saka ka Ako, aking prinsesa. Ipangako mo lang sa akin na maayos ka na makikitungo sa lahat ng nilalang. Magiging mabait ka sa iyong kapwa. Oo, mahal na prinsipe. Oh, mabuti kung ganun. At dahil nangako kang magiging mabait sa iyong kapwa, pwede ba akong humingi ng pabor? Oo naman, kahit anong gusto mo. Ikaw ang pinakamagandang babae na nakilala ko, mahal na prinsesa. Iniibig kita. Maaari mo ba akong pakasalan, Binibini? Walang pag-aalinlangan, binigay ng prinsesa ang matamis niyang oo sa kaakit-akit na prinsipe at kinasal sila sa pahintulot ng hari. Araw-araw nilang pinapakain at inaalagaan ang mga hayop at kalikasan. Masaya ang diwata ng kagubatan sa nakitang pagbabago sa mag-asawa. Magaling mga anak, napatunayan ninyo ang inyong kabaitan bilang mga likha ng Diyos. Likas ito sa lahat ng tao, ngunit ang mga nagpapakita lamang nito sa mundo ang tunay na pinagpapala. Naway lagi kayong patnubayan ng Diyos, ngayon at kailanman. At habang buhay silang namuhay ng masaya at mapayapa.